sa kanya. So, alias, coded lang. Hindi yon tunay na pangalan niya. Kasi gipangalanan siya ng Atilano Tulibas, yung kumukop. So, ginawa siyang junior. Anong sagot? Tanong, saan mababasa ang bagong pangalan na maipatungkol kay Judge Pihaw in Remores Dab is Dab? Boundaries number 010A02274 National Law. Sagot, mababasa natin ang tungkol sa kanyang bagong pangalan sa Biblia sa Pahayag 2:17. Kung may pandinig kayo, dinggin ninyo ang sinasabi ng Espiritu sa Iglesia. Sa magtatagumpay ay ibibigay ko ang nakatagong pagkain. So, isipin natin ano yung nakatagong pagkain sa Diyos. Magtanong pa, ay tatanong ko pa, tatanong. Ako, nabubulol. Tanungin ko muna ang Ama, ano itong pagkain kasi nakalagay dito. Ano kayang pagkain ng Panginoon? Siguro yung green curry. Mula sa langit, ibigyan ko rin ang bawat isa sa kanila ng puting bato na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sinumang nakakaalam maliban sa na natatanggap niyon. Pahayag 3:12. Ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya makaalis doon magpakailanman. Iukit ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na mababasa mula sa langit buhat sa aking Diyos. Iukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Tanong, ano ang ugnayan ni Cristo Rizal at Judge Pihaw in Remores Dab is Dab? 010E02274 National Law. Sagot, ang Panginoon na lumikha ng langit at lupa ay banal na espiritu. Mahal niya ang kanyang mga nilikha. Ang kataas-taasang Ama ay makapangyarihan sa lahat. Binigay niya ang kanyang anak na si Jesucristo. Siya ay nangaral at nanggamot. Higit sa lahat, tinubos tayo sa kasalanan. Ganon din si Dr. Jose Rizal. At ngayon, siya ay sa katauhan ni Atilano si Tulibas. Pangalang ibinigay ng mga taong kumukop sa kanya. Gumawa siya ng batas, pandigmaan, letter of instruction, circular, memorandum, at iba pa. Pinirmahan niya sa pangalan Judge Pihaw in Remores Dab is Dab. Walang imposible sa Panginoon. Siya'y nagkatawang tao para maisakatuparan ang kanyang pangako sa atin na siya'y babalik bilang hukom. So, ito na, hukom. Hukom na. Kayo, pwede na kayo maghukom ng maghukom. Kasi, nasa matuwid kayo, huwag lang kayong gumawa ng mali. Tanong, ano ang ugnayan ni Kristo? Tapos naman siguro ako dito. Balik lang. Tanong, ano ang ibig sabihin ng Judge Pihaw in Remores Dab is Dab? Sagot,
Judge, hukom, Pihaw, Philippine Island, Jehovah, Alpha, Omega, INRE, I, Igne, tubig, N, Natura, init at lamig, R, Renovator, hangin, I, Integra, lupa, Mores, morning, rising sun, rising moon, shining star, Mores, family, Sun, moon, ama, ina, mga anak, dabis, dam, simbolo ng banal na espiritu sa kalapati. Tanong at sagot. Tanong, sino si Judge Pihaw? Henry Morris Dab is Dab. Siya ba ang hukom ng RTC o ng Supreme Court? Sagot, siya ay hindi hukom ng RTC o Supreme Court. Si Judge Pihaw Henry Morris Dab is Dab ay hukom ng mga hukom, pinuno ng mga pinuno, manggagamot ng lahat na manggagamot na gumawa ng langit at lupa. Tanong, ano ang legal basis ng each word? United Nations Military Philippine Divine Government. Sagot, ang Holy Bible ang legal basis ng each word United Nations Military Philippine Divine Government, sapagkat ang Holy Bible ay word, constitution, unnatural law, police power, divine rights, territory, government, original, legal, judicial, basis state of nation throughout the world, holy document, recorded heaven and earth. Tanong, saan nagmula si Judge Pihaw Henry Morris Dab is Dab alias Atilano Z. Tolibas? Noong Oktubre 2, 1914, Barrio Kumot, Pintuyan, Panaon, Limasawa, Southern Liti. Ang asawang lalaki na si Mr. Tolibas nagsindi ng apoy ng umaga upang kumuha ng kahoy ng gatong. Nabigla siya nang makita niya ang malaking ibon pababa ang lipad na may dalang isang batang babae na umiiyak. Lumapag ang ibon at iniwan ang bata. Lumapag ang ibon at iniwan ang bata sa harapan ng matandang babae. Nabigla ang matandang babae. Dinampot niya ang bata at dinala at pauwi na ito ang sinasabi sa kanyang mga kapitbahay. Siguro kusang binigay ng Diyos kapalit sa anak kung namatay. So ibig sabihin si Tolibas mayroong anak na namatay. Ang bata ay kinupkop, pinalagaan at pinabinyagan sa pangalan. Sekreto ko na. Kahit siya ay maliit pang bata, siya ay nagpakita na ng gilas. Gawain niya ng tuwing magpunta ang mga mangingisda sa laot doon magpakita ng gilas ang bata. Hindi umaalis ng bahay, minsang nawala ang bata. Hinahanap nito ang bata na nagpunta at natagpuan nila sa isang lumang yungib at siya'y nakaupo sa harap ng isang misang bato na may hawak na pamukpok na parang martilyo gaya ng ginagamit ng huwis sa korte noong 12 taon pa lamang ang bata. Kaharap niya ang mga matatalinong at dalubhasang mga tao. Sa lahat ng mga katanungan nila ay sinagot niya lahat. Tanong at sagot. Tanong, paano napasali si Judge Pihaw Henry Morris Dab is Dab
sa Manila 7 Summit Conference noong Oktubre 24-25, 1966. Sagot, nang ganapin ang Manila 7 Summit Conference noong Oktubre 24-25, 1966 at Volcanic Conference noong Enero 24-25, 1967, ang 7 pinuno ng mga 7 pinuno ng mga bansa ay nagkaisa na walang makapagbigay ng kapayapaan at kaayusan sa kaguluhan sa daigdig maliban sa Diyos dahil sa laking pagmamahal ng Panginoon sa kanyang mga nilikha. Ang banal na espiritu ang kanyang nagpatnubay at nagbigay gabay kay Atilano G. Tolibas Jr. na gumawa ng batas at nagsimula siyang gumawa ng batas pangdigmaan simula ng Circular Memorandum, Public Notice, Judicial Court Order, Transmission Order, Letter of Transaction, LOI. Sinong makahubad sa LOI? Letter of intent. Letter of intent. Letter of intent. Talo. Tama yun. At imminent law, at ito ay pinirmahan sa pangalang Judge Pihaw in Remores Dab is Dab. Founders number 010E02274 National Law at dalaang silyo na kilalang H-Word United Nations Military Philippine Divine Government ay ipinaalam sa bawat bansa at tinanggap naman ng 137 na mga bansa. Tanong, ano ang ibig sabihin ng titular degree number 010E02274? Sagot, ang ibig sabihin ng kanyang titulo ay ganito. 0 nagmula sa wala, ngunit may kapangyarihan. 1, isa lang ang Diyos. 0 Omega, ang simula. Alpha, ang wakas, katapusan. Omnipotente. 02274. Lahat ng nilikha ng Diyos ay paris-paris, 7 silyo. HK, Head King. DIIS, Dium Eternum Igusum Sabbatorum. Iki, Atilano Pulapo. GHR is Jehovah Holy Rizal Spirit. GHO, Jehovah Holy Omega. GHC, Jehovah Holy Children. GHM, Jehovah Holy Mother. 7 senses na nasa ating katawan: mata, tainga, ilong, bunganga, balat, puso, utak. Ginamit natin para sa paningin, mata. Tainga, ginamit natin sa pandinig. Ilong, ginamit natin sa pangamoy. Bunganga o dila, panglasa, pagsalita. Balat, pakiramdam. Puso, damdamin. Utak, ginamit natin ng pag-iisip. 4 na elemento na binigay ng Diyos sa atin: ang Inri, Igni, Natura, Rino, Vitor, at Integra. Tanong at sagot. Tanong, bakit tinanggap ng 137 na mga bansa ang batas ng ginawa ni Judge Pihaw in Remores Dab is Dab? Sagot, upang mapigilan ang kaguluhan at malunasan ang kahirapan ng bawat bansa sa buong mundo.
Tanong, ano ang pagkakaiba ng gobyerno ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government, Republika ng Pilipinas? Sagot, ang gobyerno ng Republika ng Pilipinas ay may hangganan temporal. Samantala, ang gobyerno ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government ay walang hangganan sapagkat ito ay banal. Pamahalaan na batas, katotohanan ang ipapairal sa buong mundo. Tanong, ano ang territorial o limang power ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government? Sagot, ang territorial o limang power ng Each World United Nation ay ang United Nation, British Dominion, United States of America, Union Socialist Soviet of Russia, Philippines Island. Tanong, ano ang kakaiba ng relihiyon at ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government? Sagot, ang relihiyon ay pinaparehistro sa Security and Exchange Commission na nasa ilalim ng batas ng pamahalaang temporal. Samantala, ang Each World United Nation, Military Philippine Divine Government ay hindi maaring iparehistro sa Security and Exchange Commission. Ang Each World United Nation, Military Philippine Divine Government ay ang gobyerno ng Diyos. Ito ay nakarehistro sa pinakamataas na hukuman sa buong mundo. Ang samahan ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government na nakarehistro sa Security and Exchange Commission ay itong sumusunod. Number 1, Each World Planning Far East Orient Management Board Association Incorporated SIC registered number 130181 to its Global World of Judge Pihaw in Remores Dabisdab Association Incorporated SIC number 136775. Tanong, ilan at ano mga bahagi o sangay ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government? Sagot, mayroong 5 bahagi o sangay ng Each World United Nation, Military Philippine Divine Government. So, ito yon ha, ang sangay na sinulat ko. So, hindi ko nabasahin kasi nakita na ninyo. Ito na yon dito. Tanong at sagot. Tanong, ilang division ang Each World? Mayroon. Ilang division? 5. Very good. Abtik lagi na kuan. Sagot. Ang Each World United Nation Military Philippine Divine Government ay mayroong 7 division. Ito ang sumusunod. Hawaii, Area Command. Number 2, Caroline, Area Command. Number 3, Luzon, Area Command. Number 4, Mindanao, Area Command. Number 5, Visayas, Area Command. Number 6, Panaon, Area Command. Number 7, Sabah, Area Command. Tanong, saan kukuha ng halaga o suporta ang Each World United Nation Philippine Divine Government para tulungan ang kahirapan ng taong bayan? Saan? Sa commodity fund. Sagot, ang Each World United Nation Military Philippine Divine Government ay kukuha ng suporta sa One commodity fund. sa World Bank sapagkat ito ay bangko ng buong mundo. Kung tayo'y naniniwala na ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, walang imposible sa Kanya. Ang ating buhay ay bigay ng Diyos, kasama na ang ating pangalan. Tanong, anong programa ang ipapatupad ng Each World United Nation Military Philippine Divine Government? Sagot, para sa ikauunlad ng buong sambayanang unang-una ay itong pangkabuhayan o livelihood program, pabahay, housing project, structure project, pangkalusugan o health, edukasyon at kultura at iba pang protekto
barangay. Tanong, ano ang kailangan upang mapabilang na membro ng Each World United Nation Military Philippine Divine Government? Sagot, bilang isang membro ng Each World United Nation Military Philippine Divine Government, unang-una ay ang ating paniniwala at pananalig sa may kapal. Linisin natin ang ating sarili. Keep quiet, you can listen me. You go out. Sarili, kaisipan at puso, pagtitiwala at paggalang sa kapwa, pagmamahalan at higit sa lahat ay sundin ang kautusan o kagustuhan ng Diyos. Ang maging membro ng Each World United Nation Military Philippine Divine Government ay walang pinili. Anuman ang inyong relihiyon, NPA, military, may pinag-aralan o walang pinag-aralan, at simula 15 taong gulang pataas, lahat ay kasama, gampanan at sundin lamang ang utos ng Diyos at mahalin ang ating kapwa upang makamtan natin ang kapangyarihan, pagkakaisa, kasaganahan at kaligtasan ng kaluluwa't laman. Each World Project Briefing. Siguro ang akin ito kaysa ano na to, sa briefing, Each World. Yo. O ikaw na magbasa dito. Kasi tapos na ako magbasa sa tanong-sagot. Project proposal. Okay. Oh, come on. Thank you, ma'am. Ito, basahin mo para malaman ano na ang livelihood program. 1, 2, 3. Tatlo na. Yan. So, dito rin na ta sa Project na. project na ta. Para kami ka mabilisan na kay wala na tayo time. So, April, Mina. Ito sa may ito ginabalik-balikan dire. Oo na ni siya. So, ang kinsa may gusto na mapadayon na ito ni kakanang ako. Kay kung wala mo, wala po me. Wala po mo. Anak rin istorya. So, tuning ka sa akin. Okay. The Each World Projects Briefing manuscript na nasa amin siya. Reference is Each World Planning Far East Orient Management Board Association Incorporated, SIC registration number 130181, dated on December 9, 1985.